Tila normal na araw lang para sa mga empleyado ng isang opisinang ito sa Subic, Zambales. Pero napahinto ang lahat nang maramdaman ang pagyanig ng magnitude 6.3 na lindol. Ang ilang empleyado agad nagsilabasan sa gusali. Naitala ang sentro ng lindol sa bayan ng Calatagan, Batangas. Ang pagyanig naramdaman din sa probinsya ng Pangasinan. Agad na nagsagawa ng evacuation ng mga estudyante ng mga Taram National High School, Tayug National High School at Pulong National High School sa bayan ng Bugalyon. Dahil sa pagyanig, ang MDRRMO ng Bautista nagsagawa ng rapid damage and needs analysis sa epekto ng lindol. Pansamantala rin kinansela ang mga klase sa lahat ng antas sa bayan ng Bayambang. Hindi po masyadong naramdaman, konti lang po yung nakaramdam. Despite that po, sinuspend agad ng aming Mayora Niñao sa Kiambao yung mga classes at all levels of school. Kasi daw po, mataas ang chance na magkaroon ng another lindol. Naramdaman sa probinsya ang intensity 2 ng lindol kabilang ang San Fernando City, La Union at katabing probinsya ng Tarlac. Sa ngayon, patuloy pang inaalam ang kabuuang danyos ng naturang pagyanig. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.